Tuloy mo yan. Bahala ka sa buhay. Wow naman! Wow! Wow! Nakakagigil ka. Magpo-provide no ano sa charger niya, yung pinaka adapter kasi cable lang talaga. Tapos yung pouch, malabo ba kasi may plastic? Uwi na kami. Dito na kami. Naglalakad na kami sa third floor na Rainoma. Ayan, makikita mo. Nasa kami, Power Mac. Ayan o. Paano yung ngiting 360?